Magandang gabi po. Happy Sabbath sa inyong lahat, mga 144,000. Okay ba? Pwede kong tawagin kayong 144,000, kapatid. Ang ating subject ngayon, kapatid, ang buod ng Ilog, Bundok at Isla. The essence of the river, the mount and the island. So we have a surprise to you this evening. Sa good morning dyan sa America. Shall we bow our heads for prayer? Great God-loving Father, in the throne of your grace, sa mga minuto, segundo ng kabanalan, in the holy hour of the Sabbath, we would like to submit ourselves as you continue to seal our faith sa pagpatuloy nyo sa pagsilyo ng aming mga pananampalataya, because as we grow in grace, in the knowledge of what you have revealed, thank you, Lord Jesus Christ, for engaging us to your words and providing us a comforter, the Holy Spirit, to inspire us to prepare to meet you at the clouds. All these things we ask, the forgiveness of all our shortcomings. In Christ's name we pray. Amen. Nakikita ninyong maikli na video clips, kapatid. Documentary siya, yung mga anak ng mga sundalo, kapatid. Because I love the story of soldiers. Because we are likened as soldiers of the cross. So ano yung mga prinsipyo sa gera? Now, it is a Philippine government documentary owned by the Armed Forces of the Philippines. At ang isa sa finiture na buhay sa documentary na yan, kapatid, isa ay si Technical Sergeant Elias Baladhay, na ngayong gabi kasama natin sa studio, at gusto kong ipakilala siya sa inyo ngayon. Paupuin ko siya sa aking inupuan para makikita at tanungin natin sa kanya, kapatid, kung ano ang dahilan, kung paano, ano ang kapangyarihan ng langit, at paano naabot niya ang mensahe ng katotohanan. Which welcome Technical Sergeant Elias Baladhay. Okay. Kumusta, sir? Okay. Maupo ka, sir. Ako lang tatayo, sir. No? Welcome sa buong mundo itong nanonood ngayon, sir. No? Buong mundo itong nanonood. Okay? So, makikita na ng mga kapatiran ngayon. So, siya po ay si Technical Sergeant Retired Army, si Elias Baladhay. Okay. Ilan po ang mga anak niyo, sir? Anim sila. Oh, si. Anong taon ka, sir, na pumasok sa serbisyo? October 1, 1970. Okay. So, 76 pala. 1977. 76. 76. Okay. So, siya, kapatid, is being recognized as one of the hero. Hero siya, kapatid, doon sa documentary. Mayroon siyang sugat dito, kapatid, na natamaan siya sa gera, no? Magandang usapin namin, no? The coming time, magkaroon tayo ng episode sa life niya, no? Kasi mayroon siyang anak, professional lang mga anak niya, kapatid. Isa na lang ang nag-aaral, na sila ngayon ay nakatira sa Makati City, kapatid. So, paano nangyari, sir, natuklasan mo ang katotohanan? Kasi para sa lahat ng kaalaman ng ating mga online viewers, no? Ay si Technical Sergeant na Elias Baladhay. Sir? Natuklasan ko ang katotohanan dahil sa isang kaibigan na nag-share sa akin ng radical reconnection. Oh, sinong pangalan nila, sir? Si Ayan Lachi. At saka si Nits Lachi. Oh. So, sinare sa inyo, sir, saan sila naka-base? Saan sila nakatira? Sila nakatira sa Toril, Davao. Okay. So, para sa kaalaman ng lahat, kapatid, bukas ay tanggapin niya si Kristo sa sagradong bautismo. Bukas ng hapon, kapatid. So, we are happy na maging bahagi na natin, kasamahan natin siya, kapatid, mga kaibigan. No? Ang pagtanggap kay Kristo na sa pamamagitan ng sa tubig, no? Sa tubig
ay isang pribilehiyo na ipinagkaloob sa atin. So ano pa ang ma-share mo, sir? Sa radical reconnection, dito ko na tutunan ng talagang katotohanan sa bayot naman. So, siya kapatid ay mga kaibigan na sa buong mundo tayo nanonood dito, sir, ay siya ay masugid na sumabaybay sa ating kapatid, no? Matagal na siyang nagsumusunod na one time nag-text siya, nagtanong siya kung paano daw ay maging bahagi siya. So we are so blessed, no? Kasi he was moved by the Holy Spirit. Nagtanong siya kung paano daw maging kamembro ng Seventh-day Adventist. So pasalamatan natin, sir, yung tumulong sa pag-share sa iyo at ang pasalamatan natin din yung armed forces ninyo. Maraming salamat sa armed forces sa pagpapaaral sa aking mga anak kasi sila mga scholars ng AAP. Oh. At ngayon, nagpapasalamat din ako sa isang tao na nag-share sa akin ng Radical Reconnection. At happy Sabbath sa lahat. God bless. Okay, sir. Thank you, sir, sa bisita sa studio, sir, ha? At gagawa tayo ng isang episode sa iyo, sir, documentary, sa iyong conversion. Thank you. Thank you, kapatid. Thank you. So dito, kapatid, siya ang first time nating na-interview dito sa ating studio. Ay talagang tayo ay nagpapasalamat kasi tanggapin niya. Meron tayong special baptism bukas sa ating crusade na ginawa at mayroon ng ilang mga kaluluwa na tumanggap, no? Sa kaligtasan na binigay ng ating Panginoon. So may mga testimonies kapatid kayo dyan, no? Na ako ay nagagalak na you are going to share your testimonies sa mga Adventist, old Adventists who have come to realize na how sweet is the message of God. How inspiring to move forward, kapatid, sa ating henerasyon. Kaya nga, let us find the comfort. We are the 144,000, okay, the redeemed of the Lord, na nagpatuloy ang pagkilos. That's a very comforting reality. So, ang buod ng Ilog, Bundok at Isla, kasi napakala natin ang Bundok, Ilog at Isla, kapatid. Tapos natin ang Revelation. But looking back to the essence, kasi maraming nagtatanong, no? Na ano ba yung Ilog, Bundok at Isla? Ang Ilog, Bundok at Isla, kapatid, yan ang closing prescription ni Jesus Christ. Kasi ito ang kanyang testimonies. Siya ang nag-testimony, kapatid. Ang testimonya niya na siya mismo bumaba. Not only na gumamit siya ng tao o propeta, siya mismo ang bumaba para isalaysay niya kung ano ang mangyari sa ating generations. Kaya napaka-crucial siya, kapatid, na itong tatlong ito, Mount, River at Island, mag-provide siya ng oportunidad sa bawat isa sa mga huling henerasyon sa paglago ng kaalaman na ibinigay ni Kristo. Growing in grace, in the knowledge, kapatid. Kaya nga, tinawag yan ang mga redeemed, mga 144,000, tinawag sila the wise. Kasi yung wise, they grow. Wise, they grow in grace, in the knowledge. Knowledge means, wise sila. Wise. Kaya wise virgins. Wise virgins. Kasi ito, settling, itong truth ng Ilog, Bundok at Isla, ito ang mag-settle sa ating kapatid that we cannot be moved. Kaya pag titingnan natin itong narrative ng story of redemption, makikita natin yung progressive movement, yung paglago ng kilusan, ng kasaysayan ng pagliligtas ng Panginoon. So makikita natin, no, na yung kay Daniel sa river, binigay ni Kristo, siya mismo bumaba sa approximately 551 to 553 BC. Okay? So from that time on, sinabi niya kay Daniel, Daniel, ito ang mangyari sa aking pagdating. That's definite. Mangyari sa kanyang pagdating. Okay? So dito naman sa Mount of Olive, sa 4 disciples, tinanong din
na initiated by the questions of the 4 disciples. Di ba? When shall these things be? No. What shall be? What shall be the sign of your coming and the end? So, sign muna, saka end. So, makikita natin, sign in the end. So, yung sign ng movement niya, di ba? Kasi, na misplace ang ating understanding dahil nga sa salitang before. Palaging ini-inject yan, sign before Jesus will come. Kaya, hindi tuloy kaya, na-built in yung Sunday law at persecution. Kasi, mangyari mo na yan before Jesus will come. Na hindi naman yun ang pinaka-motive. That's not the issue of the story of redemption. That's not the issue for our redemption. The issue for our redemption is Christ's instruction for us. Yan. Dapat malinaw yan, ha? Kasi yung mga narrative dyan, kapatid, makikita natin yan, mga progressive movement, naintindihan talaga natin. Kaya nga, 1 to 7 ang revelation. 1 to 7 talaga, kapatid, yan. Ibig sabihin, bawat 1 to, mayroong frame of events na mangyari diyan, kapatid. So, naintindihan natin ngayon, gaya naintindihan ng ating bisita kanina, na ang Seventh-day Adventist was called right on time. Kasi yun din ang panahon na magsimula na yung time of the end. As fulfillment na tinestify ni Jesus na ganito ito, 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Nasa river Olay siya. Kaya nga ang river Olay, time of the end. Diyan lang natin mababasa yung time of the end, kapatid. Kaya napakahalaga. I tell you, my friend, pag wala yung river, mount at island na mahawakan ng mga anak ng Diyos, we can become the 5 foolish virgins. Ang 5 foolish virgins, they are Adventists, Seventh-day Adventists in the church book, my friend. Yung iba na wala na sa church book, ay wala talaga yun. Diba? Mga offshoots, wala na talaga yun sila, kapatid. Maliban kung manatili sila doon sa teachings na ipinagkaloob ng river, mount, at island. Kasi si Kristo mismo ang nag-engage sa mensahe na yan para sa ating generation. Yan ang chorus ba na instruction ni Jesus. No? Tapos na siya sa first stanza. Tapos na siya sa second stanza. Tapos na siya, kapatid, tapos na. Nag-chorus na nga. Ibig sabihin chorus, magkanta na ang chorus, eschatology na yan. Eschatology na. Chorus ba? Pero pagdating sa last stanza, closing na siya, kapatid. Paano yung sinasabi ng karamihan dyan ay first stanza, chorus pa. Nandito na ikaw ang director. Paano mo ikaw? Sintonado ang mga buses ng kumakanta. Doon lang si Kristo, doon sa sumusunod sa kumpas. Kaya nga, who follows the lamp wheresoever he goeth. Ano ang kumpas ng kamay niya? Ano ang instruction niya? Yan, kapatid. Yan. Kaya it really moves your heart. You will see the thirst of joy upon knowing that you understand na naintindihan na natin yung mensahe na pinili tayo, kapatid, with the comfort na buhay tayo na sasalubong sa Panginoon. So napakasarap na reality yan, kapatid. Kasi ang writing still in White is very strong in positioning, guys, sa libro na The Faith I Live By, 345, paragraph 3. When the books of Daniel and Revelation, specific na siya, are better understood. Bakit hindi ba naintindihan na napakarami ng seminar natin? Napakarami na ng seminar ng Daniel and Revelation. Pero bakit sinabi niya? When the books of Daniel and Revelation win, also it talks about a time. When the books of Daniel and Revelation are better understood. Paano ma-better understood yan? Kasi si Kristo ang nagsabi doon sa Mount of Olives, spoken over Daniel the prophet. Hindi ba? So sinasabi talaga niya, better understood. Believers will have an entirely different religious experience. Please, we need your testimonies. I received a call and what a wonder. I shed my tears of joy for knowing a sister
who's been touched by the Holy Spirit, by the words delivered by Christ. Kasi entirely different religious experience. Entirely different. Kapatid, the Lord will bless all who will seek. Kaya ako'y natuwa, may pinsan akong doktor, dentist. I was so blessed. Sabi ko nga, kung siya lang ang makikinig, kung ilan lang, I will be very, very, very happy. No? Yung pinsan ko na doktor, kapatid, with his family watching. No? Kaya sa langit, there will be surprises. So, kabugoy man na niya, tuwa mas langit. Niya mas langit. Ang uban ba nga bugoy man ka na siya. Pero, niya mas langit. Mga ang dagan ba, the progress of redemption, kapatid. Mga na ato bantayan. The Lord will bless who all will seek humbly and meekly to understand. Bakit tayo pumunta sa online ng Radical Reconnection? To understand that which is revealed in the revelation. Ano ang ni-reveal ni Kristo, kapatid? No? So this is now the reality. Ito yung reality. Statement Ellen G. White, ang tagal na yan. Kaya may statement si Ellen G. White tungkol sa river, kapatid. Mga few touches lang ito, kasi si Ellen G. White na mismo ang nagsabi na diretso na kayo sa Bible. I have so many things to write about the river, the mount, pero sabi niya, just go directly to the word. May statement si Ellen G. White. Ganda talaga, kapatid. Ganda, no? So dito, sinabi talaga ni Ellen G. White, doon niya sinulat sa libro na pinamagatan, Testimonies to Ministers. Pag sinabing testimonies, he testified it. Doon. The light that Daniel received directly from God. Allah, grabe no? Was given especially for these last days. Bigat. Kasunod. The visions he saw by the banks of the river, yan, by the banks of the Olay and the Hiddekel, the great river Shinar, are now in the process of fulfillment. Now in the process of fulfillment. And all the events foretold will soon come to pass. When Ellen G. White wrote this statement, my beloved friend, it is exactly on the process of fulfillment. Kasi dito sa top river Olay, doon sa river Hiddekel, yung words na ginamit ni Kristo dito, at the time of the end, et kes. Diyan lang mababasa yan sa river, sa chapter 10, Daniel 10, 11, and 12, at saka sa chapter 8. Wala yan sa chapter 9, kapatid. Kasi ang chapter 9 ng Daniel, explanation siya sa detalye ng in-insert ni Kristo na kaganapan sa vision, yung verse 12, 13 and 14. Until 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Yun ang explanation chapter 9. Pero that vision itself is talking about for us. Bakit yung in-insert yan? Para hindi tayo magkamali. Kasi hindi naging strong ang position ng generation of the past na ang little horn ng chapter 8 ay hindi kinulitan at iniscribe na this is a restored papacy. Wala nga eh. Kasi dinisign lang talaga ng Panginoon sa ating generation na hindi na tayo kailangan mag-interpret kasi nakikita natin ang fulfillment. We see the fulfillment itself. So, pag sinabi ng Daniel 8, no? And the latter time of their kingdom, so nakita natin. And through His policy, and by peace shall destroy. So nakita natin siya, kapatid. Kaya and all the events foretold will soon come to pass. Gandang pagka-arrange ng statement. By the way, sa sunod nating mga episode, kukunin natin yung mga quotations na ginamit ng iba't ibang mga claimants of truth. No, na mga claimants ba, mga proclaimers. Tapos, second chorus pa sila. Nasa second stanza, chorus pa. Bakit hindi nila maintindihan yung right application? Yung time, yung context ng reality.
Kawawa, naawa. Kaya nga kailangan talaga kapatid, yung ito na lang ang huli. Kung hindi sila, walang problema. We will invite them. We will share to them. Kaya pinakita namin sa inyo na mayroon tayong mga speaker gadget na may memory card ay ating i-share ito kapatid. Grabe, napakaganda, no? The light that Daniel received from God was given specially for these last days. Bakit pa natin questionin ito? So, sa mga kaibigan natin na nasa field, no? Nasa ministry, nasa departamento, o nasa position, by the time you read the statement, pray. Kasi by prejudice, hindi mo na ito ma-applyan ng right application because pag ma-prejudice ka sa isang tao, ma-prejudice ka kasi mga ordinaryo lang ang nag-share sa iyo, mawala tuloy yung important, yung intention ng statement ni Ellen G. White. Sino napaka-critical niyan? The vision is so by the banks of Olay and Hiddekill. Kaya ako nagpasalamat talaga diyan sa CPEC, Central Philippine Adventist College School of Theology, no, na nag-welcome, no? Nag-welcome talaga sila na pinakinggan ang mensahe kapatid. Diyan sa SPEC sa Davao noon sa panahon ni Dr. Javier at ni Dr. ng aking kaibigan Ephraim, no? So dito natin this light na given by Christ to Daniel for us in these last days so that we cannot be deceived. Kasi the issue is deception. Kasi sa Sabadista hindi naman kayo ma-deceive sa Sabado. Not be deceived. You will die for it. Di ba? Pero ang issue kasi dito, yung ma-deceive ka, ma-defile at ma-fornicate ka. Ang defiling is the process of the mind. Defiling is the process, the way we decide. Yun ang punto dyan eh. Nadadalihin ka dito sa ibang aspeto. It is in these last two visions. Christ specified the workings of the enemy who is now transformed as an angel of light. By the way, how many times you have used the word angel of light, transformed as an angel of light? How many times? Pastors, ministers, elders, deacons, laymen, mga evangelists, how many times we use? Binigyan ba natin ito ng puwang space na makita natin yung application of reality of this statement? Kasi by the time na mabigyan nyo ito, ihatid ka talaga ng Panginoon sa mount, sa river, at sa island. Because there's no other in the entire Bible that will give us the light, my beloved friends. So we can engage the message of Christ to our generation, in this generation, 2020, 2021, and 2022. Diyan lang kapatid. Diyan lang dapat natin maintindihan. Pag sinabing transform as an angel of light, He will be doing really light works. Mga light works yan, kapatid. May semblance, para ba ng mga cellphone na may mga hindi pa nga nalabas ang iPhone 12. Mayroon ng advanced na information sa mga fake, sa mga mayroon na. Magugulat ka na napaka-advanced. Yun ang ginawa ni Satanas. Advanced masyado siya na bago pa natin ito marinig, nakaset up na siya at na-mindset na ang ating generations. Kaya mahirapan nang ma-identify. Dito, the popular view, Great Controversy 321. Ang masikat na pananaw, the popular view of the spiritual reign of Christ. Take note. Spiritual reign of Christ. Question. Is it spiritual reign of Satan? Spiritual reign of Christ. So ano ang movement na to? Spiritual reign of Christ. Anong gagamitin? Bible. Anong gagamitin nila? Mga writings of the scholars
of the Bible, theologians. A temporal millennium before the end of the world was not sustained by the Word of God. So anong kanilang teachings? Temporal millennium before the end of the world. So didiscuss na natin yan na nakaraang mga episode. Was not sustained by the Word of God. This doctrine pointing to 1,000 years of righteousness and peace before the personal coming of the Lord, put far off the terrors of the day of God. Malungkot ko man sabihin, kapatid, the parables of Jesus Christ was especially given at the Mount after he narrated, after he gave the 4 disciples of the specifics. Kasi yung specific instruction niya doon, dalawa lang ang maging response noon, acceptance and rejection. Kaya doon na agad siya sa parable niya kini-close, kapatid. Kino-close niya sa parable yung Mount of Olive niya. And giving us the view, masakit ito. This will really shake. Are you aware that the parable of the 10 virgins is the very shaking issues? Sipin mo, sabihin mo ngayon pala, yung virgins pala, Seventh-day Adventist, kalahati pala, kasi ang sinabi ni Joe White, not 1 in 20. So dahil sa River, Mount at Island na proclamation, maging 50-50 na siya. Pero makikita natin agad yung prescription na the 5 wise. So yung word na wise, it emphasizes the sealing which are the truth. The truth, the complete truth, shallows, the 3 Mount, River, Island. Kapatid. So napakalinaw ito. Kasi yung movement na ating na-involve ngayon ay movement about of 1,000 years of righteousness and peace. Masama ba yan? Kaya nga, may ano sila na religious pluralism, lahat nakarating sa langit. So, walang judgment, kapatid. Kita nyo, malalim yan eh. Napakalalim yan. Kasi kapin talaga, gaya ng nangyari sa buhay ni Sir Elias Balajay, na by someone sharing from Davao, reaches Makati. By someone sharing in New York, reaches Aniban Church. By someone sharing in Troy, New York, reaches Cebu. No? By someone sharing, reaches Talisay, kapatid. Para makita at maintindihan nila na napakaganda naman ng aming relihiyon. Mabait naman siya. Walang problema nga doon sa kabaitan. Ang problema dito, nakita ba natin na mayroong higit pang maganda kasi mismo ang Creator nag-laid out, nag-design, nag-layout ng blueprint ng kanyang pagliligtas sa kanyang create. Sa ang created din, naggawa siya ng solusyon sa problema ng planet Earth. Na ang kanyang solusyon naman ay light-bearing. Ibig sabihin ng light-bearing ay mabutihan. Kasi siyempre, righteousness, peace, these are not evil attributes. Kapatid, these are not evil by itself. Kaya nga, Bible din, Spirit of Prophecy din ang gagamitin ng iba. Ganon kapino. Pinong-pino talaga. My heart bleeds to see Adventist. Nag-distribute ng sandilo, tapos mayroon silang mga medical mission, yung tinatawag nilang mga naturopathic, nila ng mga movement. Kawawa talaga, kapatid. Kawawa. Na hindi na nakikita yung Revelation 18. Pero siyempre, mga light-bearing work yan eh. Parang liwanag talaga daw. Kasi siyempre, magpakunwari din. May manon silang mabinyag, may manon mapasama sila. Tara, mag-iyak-iyak pa yan pag manalangin yan sila. And that's what happened with the hindi ba umiyak yung mga 5 foolish dyan? Hingi ba? Kasama nga sila. Magkasama nga yung foolish at saka wise. They are waiting. Waiting, ibig sabihin, they take time to wait. Di ba? Grabe. Bigat na katotohanan, kapatid. And it takes,
it takes our heart to pray, Lord, please, have mercy. Talagang bigyan, Panginoon, have mercy. Kawaan mo, Panginoon, itong aming mga kapatid. The books of Daniel, according to Sister White, and the Revelation are one. So what makes them one? Isa lang mensahe nila eh. Isa lang mensahe nila. Meeting Christ in the clouds, the coming of our Redeemer. One is a prophecy, the other a revelation. So doon nga, nakikita natin, nang napag-aralan natin ang Olay, ang Daniel, pagdating sa Revelation, naka 1 to 7 na. So, iniisa-isa na yung time of event. Ano ang mga prinsipyo na repeat itself? Kasi ang iniisip nila, history repeats itself. Now, ibalik yung bugbugin ka, kulatahin ka kasi history repeats itself. Hindi yan ang application ng history repeats itself. Ang history repeats itself, kung paano naging successful si Satanas sa Garden of Eden, yun ang gagawin niya, kapatid. Yan ang history repeat itself. Yun ang gagawin niya. It talks about the art of war and our destruction. Kapatid. So, ano sinabi siya? One is closed, sinabi dyan. One book sealed. Sinilihan pa na. One book is sealed and the other book is open. So, dito, yan. Tatlo na yan. Sa picture na yan, ha? Makikita nyo. Kita nyo yan. Yan si John. Sa island yan. No? Doon naman, sa apat. Tapos doon sa dulo, si Daniel yan, ha? Sa river Olay yan, kapatid. Si Daniel. So the book of Revelation, in connection with the book of Daniel, especially demands our study. According to Elijah, let every God-fearing teacher consider how most clearly ilang bisis naman binasa ito? Most clearly to comprehend and to present the gospel that our Saviour came in person. Tapos may nagtatanong pa, hala, totoo ba yan na si Kristo bumaba sa island of Patmos? Tingnan mo. Pati sa Bible, i-questionin mo na nandoon naman yan, nakita ni John, girded loins with yung mga description na parehas na nakita ni Daniel. Yan, no? That our Savior came in person to make known to His servant John. Diba? So, bigyan natin ng kabigatan ito. Kasi ito ang na-misplaced na truth sa Seventh-day Adventist Church. Kapatid. We do not give emphasis on a personal engagement of Christ in His revelation of what will transpire to planet Earth in the great controversy that if possible, even the very elect will be deceived because the enemy transformed as an angel of light and he works the works of Christ. Bigat. Bigat talaga, kapatid. So the revelation of Jesus Christ, hindi ito revelation ni John, the Revelator. The revelation of Jesus Christ, which God gave unto Him to show unto His servants things which must shortly come to pass. Shortly come to pass. Bakit shortly? Ang word na shortly. Kasi naka 1 to 7 na. Pag 1 to 7, madali nating makita at malaala. 1 to 7. Kaya we have only 7 numbers on our telephone na. Digits in the telephone numbers. Kasi yun lang 7 na ating most human can retain, kapatid. So pag titingnan, pag-aralan mo sa detalye yung connection ng Revelation at Daniel sa river ng Hiddekel, di ba, makikita mo yung semblance nila, kapatid. There is a striking resemblance between John's and Daniel's vision of a son of man. In John's vision, the son of man has white hair, a sword, lampstand. In Daniel's vision, the son of man has a body resembling Tarshish, which Rabbi Rashi explained as Kotin Tractate Holland 9 LB, the man being as large as the Tarshish Sea in Africa. Rashi interprets Daniel's son of man to be the archangel Gabriel. Sinabi pa,
Sa Revelation 1 to Revelation 10, parehas lang sila. Parehas ng words ba? A man dressed, ano yung sinusuot? His eyes were like a fiery flame. His eyes were like a fiery torches. Kita mo yan? His feet were like polished brass refined in a furnace. His arms and feet looked like burnished bronze. His voice was like the sound of a rushing water. The sound of his voice was like the roar of a multitude. Ganda. His face shone like the sun at its brightest. His face shone like lightning. Ganda. You know lightning? That is related to the sun, my friend. So all that God has in prophetic history, specified to be fulfilled in the past, has been, and all that is yet to come in its order will be. Daniel, God's prophet, stands in his place. John stands in his place. In the Revelation, the Lion of the tribe of Judah has opened to the students of prophecy the book of Daniel. And thus is Daniel standing in his place. Naramdaman na ba natin ang pagtayo ni Daniel sa ating buhay? Of course, kayo na nanonood sa napakarami ng episode. We have almost more than 100 together with Tagalog and Bisaya. He bears his testimony, that which the Lord revealed to him. Tingnan mo. Si Daniel daw, he bears his testimony, that which the Lord revealed to him in vision, of the great and solemn events, which we must know. Sinabi diyan, must know. It is a necessity as we stand on the very threshold of their fulfillment. So kahit isishare na to, hindi sila nakikinig. Hayaan mo lang sila. Kasi God will just simply give the reward also. Kasi dalawa lang ang reward niya eh. Yung condemnation at saka kapatid? Redemption. When the books of Daniel and Revelations are better understood, believers will have an entirely different religious experience. Ano pa siya? Different. They will be given such glimpses of the open gates. Bibigyan daw tayo ng open gates of heaven. Mga glimpses ba? Glimpses of the open gates of heaven, that the heart and mind will be impressed with the character that all must develop in order to realize the blessedness which is to be the reward of the pure in heart. I really see it, the fulfillment. No? A few hours ago, my friend, I really see this fulfillment. People, my beloved friends around the world. Ellen White said, we should receive great benefits from a study of the book of Daniel in connection with Revelation. Diba? So, hindi natin ginawa na nag-connect yan. Hindi natin ginawa ang nating tayo-tayo ang nag-connect yan. Ulitin ko kapatid ha, hindi tayo nagawa na tayo. Nag-connect yan. Si Kristo mismo ang nag-connect. Hinabi niya sa Mount, when you shall see the abomination, this is spoken by Daniel, prophet. Spoken by Daniel, the prophet. Tapos si Ellen White nagsabi, study the book of Revelation in connection with Daniel. Bakit? Kasi doon natin natuklasan na parehas lang sila ang mga lingwahe. Yung language nila, parehas lang kapatid. Yung tatlo na yan, kasi bakit magkaparehas ang kanilang lingwahe? Kasi parehas lang din ang panahon na kanilang dinescribe. Parehas lang ang mga tao na kanyang dinidescribe. Parehas lang. Ganda nga nito kapatid ha? Kaya nga ito ang series, ito ang presentation ni Kristo na hindi makapagdebate ang mga relihiyon. Bakit mo debatihan na globalization yan? Bakit mo debatihan na yun ang nangyari sa iyo at sa akin? Ito ang nangyari sa ating barangay. Ito ang nangyari sa ating munisipyo. Ito ang nangyari sa ating national government. Ito ang nangyari sa buong mundo. You see it? Ibig sabihin, sinabi pala ni Kristo. Sinulat. Kaya it is written, kapatid. One thing, isang bagay, will certainly be understood from the study of Revelation. That the connection between God and His people
is closed and decided. Bakit isang kapatid umiyak siya nang narinig niya ang mensahe ni Kristo? Because he feels the comfort. That's the language of our soul. Tears of joy because Christ's words in the book of Revelation define the connection between God and us. Kasi yun ang silyo eh. Silyo, settling of the truth, yun ang seal. Sealing. Silyo is the truth, kapatid. Of course, the truth of the Sabbath. That's the seal. But the truth that He's testifying of the dynamics of the end. Bakit yung 10 Commandments? Bakit yung 9 at 10? Natayuan nyo ang 4, pero ang 9 at 10, hindi. Grabe. Ilang daang Sabadista na disgrasya sa Daniel 8:25. Ano yon? By prosperity, they were destroyed. Bakit? Grabe. Magpakamatay at papatay dahil sa kapa. Dahil sa mga servant. Dahil sa mga ginto na ano ngayon, na nalibing. Dahil sa mga certificate band na na-mature na galing sa Bank of Switzerland. Grabe. Grabe. Imbis ang puso natin ang kailangan ng Panginoon, hindi yung pera ng mundo. Because God owns everything. He can move. He can move. Without the gold. Siyang gumawa. Siya nga nag-create yan. Bakit kailangan natin yan? Ang kailangan natin si Kristo, hindi yan. Kailangan natin paghandaan si Kristo, hindi sandilo ang paghandaan, kapatid. Si Kristo ang pagsalubong natin ng ating paghandaan. Kapatid, grabe. Mapatawa na lang tayo ngayon, kapatid. He's close and decided. Testimonies to ministers and gospel workers. So I would challenge pa sikrituhin nyo lang sila doon. Manood tayo ng sikrito. Huwag tayo magpahalata na hindi malaman ni Brother Suliano na nanonood tayo. Kasi, huwag tayo, kaya magpahalata naman. Sa sikritong kwarto nyo, kasi naka-Facebook eh. Ang Facebook, ang internet nasa kwarto nyo. Pati sa CR nyo, pwede kayong manood doon. No? Give Christ a chance. Na tanggalan mo lang, bigyan nyo na ng pagkakataon kung ano ba itong sinasabi ng radical reconnection. Hindi ba? So I would encourage ng mga taga nyo, share nyo yan sa mga pastors dito sa Pilipinas. Share nyo sa union. Share naman. Sa mga kaibigan. If the books of Daniel and Revelations were studied with earnest prayer, we should have better knowledge of the perils of the last days. And would be better prepared for the work before us. We should be prepared to unite with Christ and to work in His lines. Sipin mo yan. We should be prepared to unite with Christ and to work in His lines. Ano yung linya niya? Kung may linya pala siyang trabaho, saan natin hagilapin yun? Saan hagilapin? Siyempre, sa river, sa mount at sa island. Kasi siya ang nag-engage eh. Kaya nga, siya mismo bumaba. Yung bigat nito, siya mismo bumaba. Physical, bumaba. Pag ganyan na ang kwentuhan at hindi nyo pa naranasan yan, kahit sa ang field of academ na hindi na pag-usapan ito, huwag nyo na ninyong hanapin ang hanapin nyo na agad si Kristo sa Bible na hawak ninyo, hawak natin, tingnan ninyo kung totoo ba na physical si Kristong bumaba doon sa river at ulay. Kasi siyempre ngayon lang na tayo natuklasan, bumaba pala siya doon. At dito sa Mount of Olives nga, 4 lang pala sila dyan. Kakaramihan dyan, 11 disciples sila dyan, di ba? Makikita mo, pakinggan nyo. Right now, ngayon, internet, ngayon umaga, bukas, tingnan nyo, ang series ng lahat ng nag-present about the last days sa Mount of Olives, kahit sinong preacher, di ba, ang pro-trial nila sa Matthew 24, maraming disciples. Yan, kinat ko lang yan eh, pero kanila yan eh. But there were only 4 disciples in the Mount of Olives in chapter 24. Kapatid. Pero pag ganyan ang realization, ikaw na nasa field of academe, halimbawa, master ka, doctor ka, it should be a point na it's time for us to humble ourselves and try to see. Kapatid.
Siyempre, maingganyo tayo. Marami, kasi itong ating program, itong mga activities natin, mga prayer. Tandaan natin, yung prayer, yun ang gusto ni Satanas. No? With Christ to work in His lines. Kasi may linya, kapatid. The study of the revelation directs the mind to the prophecies of Daniel. Bakit sinabi ng great controversy yan? The study of the revelation directs the mind to the prophecies of Daniel. Alam mo ang application nila? Sandilo yan kasi Sabbath. Kasi he changed times and laws. He think to change times and laws. Doon na lang sila dyan, nakapako. Nakalimutan na nga nila na may river at ulay pala na binabaan ni Kristo. Kasi doon lang sila sa Daniel 7. Kita mo yan? Yan itong mga statement na kanila yan i-interpret agad. Kapatid. Directs the mind to the prophecies of Daniel para maitayo na kami lang kasi ang may Sabado. Lahat ng reliyon, linggo sila. Yung iba dyan, Friday, kami lang. Kami lang. Amerika nga, sa inyo, sa Amerika ngayon, more than 1,000 churches na hindi under ng General Conference na mga Saturday keepers sila. Ngayon, 2020, ilang mga relihiyon, Saksi ni Jehovah, Katoliko, Baptist, Iglesia ni Cristo, may Sabado na rin silang pagpupulong. May mass sila, may worship sila on the Saturday. Dahil sa religious reconciliation. And both present most important instruction. So may instruction, kaya nga prescription. Sa prescription ng doktor, anong nakasulat? Instruction. 3 times, hindi ba? Instruction ng prescription. Given of God to men. Yan na. To men na. Concerning events to take place at the close of this world's history. Ulit-ulit, kailangan pa ba natin i-explain yan, kapatid? Yan, no? So, ano yung instruction niya? Kapatid, na mag-close sa world history. Bakit sa kanyang parable, faithful and unfaithful servants? Bakit servants ang word? Servants ang description? Kasi servant, nag-serve talaga sila sa Panginoon. Pero ano yung unfaithfulness nila? Ano yung unfaithfulness? Kasi chorus nga at saka first stanza ang kinakanta. Hindi na nakamove sila sa closing stanza na sinabi ni Kristo. Siya mismo bumaba para i-engage tayo na mag-work tayo sa linya niya. Yung binasa natin, in the work of the lines of Christ. Linaw yan, kapatid. Napakalinaw na mensahe yan. Kaya magmuni-muni tayo. Siyempre, muni-munihin natin ito lang. Kung isip-isip tayo, bukas punta ako sa church. Parable of the 10 virgins. Ano kaya? May hawak kaya kami ng River, Mount at Island? Kasi si Kristo ang nag-instruction. Hindi kaya kami... Kaya, paulit-ulit na lang talaga yung mga nabibiktima. Lahat ng hindi makahawak nito, mabibiktima talaga ng prosperity. Ng kanang movement na ito, kapatid. Kaya ang enjoy si Satanas ng kanyang defiling. Simply, defiled with women. Kasi hindi siya widow. Hindi siya widow at sinabi ng Revelation. It's not a widow. Kasi marami sila women nga. Kapatid. Kaya sa ating gagawin na fellowship, kasi merong impression ng Holy Spirit sa inyo. Now, we have to pray na magkaroon pa tayo kung ipahintulot pa ng Panginoon. Magkaroon tayo ng Global Apocalyptic Fellowship. Imbitahan natin si Ted Wilson. Imbitahan natin. Kasi virtual connection. Wala bang problema kung imbitahan natin yung mga leaders, kapatid. Ang importante na ma-share natin yung River, Mount at Island. Shelos 3 in 1. Kaya, hindi talaga, kapatid. Ganda yan. The interest in Daniel and the Revelation is to continue as long as provisionary time shall last. Dapat yan ang patuloy ng ating interest. Tapos may magsabi pa dyan, mataas pa naman ang posisyon, na gusto ni Satanas, ang sermon daw ay prophecy at saka sanctuary. Kasi ang hindi na daw yung
prophecy, prophecy at nung sanctuary kasi hindi na, we have to preach Christ. Oh, tagal na natin preach ang Christ. When you preach sanctuary, it's Christ. When you preach prophecy, it's Christ in its literal sense. Kasi bakit? That's the words of Christ testified by Him. Yung prophecy na alam mo, ay baka iba yun. Pero yung prophecy na sinabi ni Kristo, siya mismo bumaba, nag-testify, kapatid. He testified it by His physical presence. You can just imagine how valuable it is for our redemption. By His presence, He testified. God used the author of this book as a channel through which to communicate light, to direct minds to the truth, the present truth. Kapatid, yung sinasabi natin, shall we not appreciate this light? Ano yung light na yun? Manuscript Release, Volume 1, page 63, paragraph 1. Shall we not appreciate this light? Which points us to the coming of our Lord Jesus Christ, our King. Ano yung point na yan? It's the coming of our Lord Jesus Christ as King. Kaya nga King siya, kasi pag salubungin natin siya, we will become also King. We will reign with Him in His city, in that heaven, na doon siya nakatira. The abode of God. Pagdala sa atin doon, siyempre King ka na. Gandang reality yan, na maging reign, King tayo, kasama ni Kristo. Sinabi naman ni Kristo, na we will be priests, kings, reign with Him as kings. Ganda, kapatid. Umuni-munihin mo ito, kapatid. Grabe. To direct minds to the truth. Kaya nga, settling into the truth. Yun ang sealing. Sabi lang, sealing is the settling into the truth. Kaya ang sasalubong na 144,000, they were wise virgins. Bakit wise? Hindi sila nagpadungis. Kasi ang pangdungis, kapatid, kailangan ng intellectual eye salve. The eye salve of God na makita mo na, dinungisan ako. Hindi ako sasali dyan. Hindi ako mag-participate dyan. Kasi ang panahon pa lang naman ngayon ay borrowed time. Panahon na ito ni Kristo. Yan ang maganda, kapatid. Panahon na ni Kristo. This is not ours. Our time now is not ours. Panahon na Christ. Supposedly, nandoon na tayo. Nag-rest na tayo. The mighty angel who instructed John was no less a personage than Jesus Christ. Isipin nyo yan. Was no less a personage than Jesus Christ. Sitting his right foot on the sea and his left upon the dry land shows the part which he is acting. Dynamics ba ng global world shows the part which he is acting in the closing scenes. Siyang nagsabi na ganito ang mangyari. Acting in the closing scenes of this great controversy with Satan. This position denotes His supreme power and authority over the whole earth. Kaya ang ating panghawakan, yung kay Cristo Word, River, Mount at Island, hindi yung conspiracy theory, kung ano-ano na lang ang pinatakot sa atin dyan. Kaya karamihan na umakyat sa bundok dahil sa takot. Hindi kami natakot. Takot. Nag-away na dyan. Kaya nagulo-gulo na doon. So kaya mga kapatid ngayon, the controversy has waxed stronger and more determined. So paano mo i-apply ito? Kaya nga, what makes great controversy great? Kasi ang napaka-popular, great controversy. Nag-distribute pa tayo ng great controversy na libro. Pero binasa kaya natin, naintindihan kaya natin yung libro na yan na nakasulat, yung gems of truth, the light na binigay ni Kristo kay Ellen G. White. Ang sinabi niya, the controversy has waxed stronger and more determined from age to age and will continue to do so. Mag-stronger siya to the concluding scenes. When the masterly working of the powers of darkness shall reach their height. Ano yung height na gusto niya? I will ascend my throne above the stars and I will be light. Yun ang height ng kanyang gusto.
Height ng gusto ni Satanas. Shall reach their height. Yun ang gusto nila. Maging gaya kay Kristo. Kaya ang lahat ng kilos nila, mga Christ nga sila. Lahat ng program ngayon, lahat ng activities ay hindi mo masilipan yan. Satan, united with government, will deceive the whole world and the churches who receive not the love of the truth. Ma-deceive talaga ang hindi mahalin ang river, mount at island. Kasi yung ang nagsalita dyan ay sino ba yan? Diba? But the mighty angel demands attention. He cries with a loud voice. He is to show the power and authority of his voice to those who have united with Satan to oppose the truth. Grabe. After these 7 thunders utter their voices, the injunction comes to John as to Daniel in regard to the little book. Seal up those things which the 7 thunders uttered. Wala na. Hindi na nga pinasulat nang nakita niyang thunders, kapatid. Bakit? Kasi yung thunders, it means it's the globalization. It's the events that's happening around the world. Bakit? When it happens around the world, makikita ng bawat isa. So we don't need reference point. Because the reference point is what you see and what you experience. Di ba? Nang isulat na, pinakita ka dyan. Sinulat na, sabi ng angel, huwag mo nang isulat yan. Huwag nang isulat. Kaya bakit? Kasi tayo ngayon, nakakita, ay, glory to God, tayo na ang sasalubong sa Panginoon. Basta hindi tayo bibitaw, kapatid, at patuloy na natin panghawakan, kasi silyo na ito, i-share natin yan, kapatid. Sinabi dito, this manuscript, this relate to future event. Sinulat, this relate to future event, which will be disclosed in their order. Hala? Kailan pa sinulat ni Sister White? I-disclose niyo ito in their order. Sino nag-order? Si Jesus. Daniel shall stand in his land at the end of the days. Bakit nasabi ni Ellen G. White yan? Disclosed in their order. Sinabi ni Kristo sa bundok na yan. Ito ba? Itong bundok na yan? Sinabi niya, when you therefore shall see the abomination of desolation. Sino yan? Nababasi. Stand in the holy place. Spoken of by Daniel the prophet. Sinabi ni Daniel. So kaya nga, din Daniel's prophecies have their proper place in the first, second, and third angels' messages to be given to the world. Isipin mo na ang first, second, and third angels' messages ay nakakonekta doon sa Daniel, kapatid. Saan sa Daniel yun? Daniel 2, Daniel 7? Hindi, kapatid. Kaya meron na tayong series na, di ba? Panoorin nyo yun, Revelation 14. One of the most misconstrued chapter by the Adventist world around. The unsealing of the letter book was the message in relation to time. So, ano laman yung time? Saan ba yung little book? Yung little book na sinasabi niyan, it talks about time, sabi ni Juan. Now, take note. What particular vision? May 4 lang na vision kay Daniel. Daniel 2, Daniel 7, Daniel 8, then Daniel 10, 11, and 12. Yung pang-4 na yan. Sa 4 na to, 2 lang nag-specify ng time of the end. And that is, sinabi niya, and at the time of the end, the king of the north, Daniel 11, verse 40. Sa Daniel 8, and the indignation, at the time of the end, what shall be in the last end of the indignation? For the time of the end. So, time of the end, yan lang yan. Et kes, yan ang ibig sabihin yan. So, very definite. Hindi ito interpretation natin, kapatid. The Bible stand by itself. The Word of God will stand by itself. Pag sinabi sa Revelation na time shall be no longer, should be time no longer, sapagkat na-specify na yung time of the end. Pag sinabing time no longer, ibig sabihin, may designated ending na. Yan ang ibig sabihin dyan. May designated ending na. Yung indicated ending, ayun ang mga dynamics ng ating pinag-usapan. Kaya, ang Christ closing instruction, no, na siya mismo ang bumaba para binigay niya, talagang ipinaliwanag niya sa atin, detalyado.
yung kilusan, movement of the coming Lamb. Kasi, siyempre, sinabihan na tayo sa Revelation 6. Sinabihan na tayo dyan na there is only one who can open the sealed book, and it is also the one sitting on the throne with the book in his right hand. And when he opened it, the Lamb opened it. So it's only the Lamb, Christ. So yung movement of the coming Lamb, yun ang closing messages ni Kristo. Kasi yan ang closing messages, mensahe yan ang din ang pagkain sa tamang panahon. So kung pagkain siya, makabigay sa iyo ng kalakasan na makatayo ka at makalakad ka, kapatid, sa tamang lakaran. Bakit ka makalakad sa tamang lakaran? Kasi ang presente na hawak mo na katotohanan, hindi ka ma-defile at ma-fornicate. Bakit? Kasi hawak mo nga ang mensahe ni Kristo ng coming Lamb. Yun ang pagkain sa tamang panahon. Tapos dahil yan ang pagkain sa tamang panahon, yung panahon na yan, yung katotohanan na yan, yun ang present reality. Dahil ang present reality na yan, naintindihan mo at nakikita mo, ayon sa Biblia, kahit anong ubulikat-bulikat mo dyan, yan talaga ang last instruction. Yan ang last doctrine. Kaya tawag niyan, latter rain. Ano yung latter rain? Last doctrine na awayan nila, kapatid, na it's the mind that will decide, kapatid. So ano yung struggle sa doktrina na yan? Ayun ang tinatawag nga natin na 1,000 years, kapatid. Kasi global ang na-involve. Pag sinabing global, kasama ang Hindu, Muslim, global ba? Although ang Sabbath, doon na yan sa Sabbath and Sunday, doon na yan sa dulo. Dulo na yan Sa dulo na yan. Kasi manifestation na yan ng worship na, ito nga yung ebidensya natin, iba talaga sila. Kasi actual physical practice natin. Pero ang mind natin, kapatid, mind natin, sealed na hindi ka talaga sumangsang-ayon sa kanilang mga proyekto at programa. Kaya nga ikaw ay nag-loud cry, sinigaw mo, sinishare. Ang meaning ng loud cry, hindi mo mapigilan sa puso mo na ikaw ay mag-share. Sa pamamagitan, tulungan mo ba ang radical reconnection para mapalawig nila ang kanilang, o ikaw mismo ang mag-connect, ikaw mismo. That's exactly loud cry. The cry that is moved by the Holy Spirit. So the power of your voice, of your finger to share, gaya ni Sir Elias Balajay, by sharing, he receives and accepts Christ. So Christ's redeeming word is alive in the reality of time, space, and matter. Scientific na ito. Ibig sabihin, the whole world, the whole universe has been moved by the coming Lamb. Diba? Time, space, and matter. Universal reality. The Genesis 1:1 and the coming of Christ involves the universal movement. My beloved friends. Ang sarap ng reality, kapatid, ng salita ng Panginoon. Napakasarap. Kaya, physical delivery, kasi nakikita natin na yung lingwahe nila parehas lang. Halimbawa, sa river, what will be the last end? Sa Mount of Olives, the end comes. Parehas lang. Last end, end comes. Unto the end. So, point of ending siya. Another indicators na ginawa, sinabi ni Kristo, the transgressors are come to the full. Daniel yan, 8. Pag sa Mount of Olives, so wala namang ibang mangyari sa mundo. Yung sinasabing transgressors are come to the ating generation ito. Meron pa bang ibang generation? Si Billy Graham na nga nag-describe 30 years ago. Sa Mount of Olives, iniquity shall abound. Pag binasa mo sa verse yan, Mount of Olives, saan tinutukoy? Ang ating panahon din, parating na Kristo. Base sa tanong na, the end comes. Di ba? Sa island of Patmos, all nations, sabi, iniquity shall abound. Ibig sabihin, sa napakaraming bansa, iniquity shall abound. So all nations drink of the wine of fornication. Parehas lang, same people, same art of war, same subject. Kaya makikita ko, ang aking kaibigan na bisita ngayon ay
Gusto ko siyang kausapin sa gira na kaya talk about the timing, the element of surprise, the know your enemy, know yourself. Grabe. So makikita natin sa narrative sa buong Daniel, halos parehas lang, no? Talagang talakayin natin ito, kapatid, kasi kailangan natin ng masinsinang ito, kasi ito ang description ni Kristo sa Book of Daniel na hindi kadalasan nakikita ng karamihan. So bakit ito, halimbawa, bago tayo magtapos, ipagpatuloy natin, tingnan mo ha, talagang tapatan, no? Kayo dyan, talagang manalangin talaga, muni-munihin. Sipin mo, bigat. Ang makapag-shake lang talaga ng ating na doktrina, kapatid, yung sinabi ni Kristo, katotohanan, the truth will shake. Kasi, yan ang mag-filter ng kanyang mga anak. Sipin mo, parable of the 10 virgins is pure. Yung virgins ginamit sa Revelation 14. Muni-muni talaga, kapatid. Talagang kailangan mo alamin. Huwag mong pabayaan. Kala nila kung ordinaryo lang na talakayan. Hindi, kapatid. So the Daniel 2, pag binasa mo the whole Daniel 2, in-identify lang ng Panginoon kay Daniel sa pamamagitan ng panaginip yung world's kingdom na maghari simula sa panahon niya hanggang sa kanyang pagdating. Pagdating sa Daniel 7, kasi repeat and enlarge yan. So the whole thing is being prescribed here. Pagdating sa Daniel 7, movement of kingdom in-specify. Matapos in-identify ang kingdoms sa maghari sa buong mundo, in-identify din ni Kristo ang description ng kingdom na yan. Movement nila. Identify the world's kingdom, tapos yung movement nila. Pinakita kung ano ang galaw. Pagdating sa Daniel 8, in-identify ang kings ng kingdom, di ba? Kings ng kingdom. Pagdating sa Daniel 11, movement of kings. Exactly. Tumpak na tumpak, kapatid. Kingdom and kings. Movement of kingdoms. Movement of kings. Exactly, kapatid. So dito sa ating generation ito, kapatid, yan. Pag titingnan natin yung arrangement, lagyan natin ng diagram yan, ng identify, i-annotate natin kung para madaling maintindihan. Pagdating na sa, di ba, ang pinag-aralan natin ng last two weeks, yung Revelation 13, yan ang simula sa 13 to 22, ating generation na yan. Ending na natin. Ating generation na yan ang pinag-usapan. Tayo na. Pagdating sa Daniel 8 to 12, tayo rin ang pinag-usapan yan. Kaya dito natin makikita ang motive. Kung ano ang motive sa Daniel, yun din ang motive sa Revelation, kapatid. Halimbawa, sa Daniel 2, identify ang ruling kingdom. Sa Daniel 7, movement of the ruling kingdom. Sa Daniel 8, identification of ruling kings. Tapos 10 to 12, movement of ruling kings. Pagdating sa Revelation 13, identification of the last ruling kingdoms. Ruling kingdom. The two powerful institutions. And then movement of kingdoms. Yan, no? Identification of the last ruling kingdom. At the same time, movement of the kingdoms. Pagdating sa Revelation 17, identification of king, dito, identification of kings, there are 7 kings, and movement of kings, kapatid. So nakita na yung movement of kings. The kings of the whole world were fornicated. Diba? The kings, the nations, president of the nations of the world. Napakagandang pagka-narrate ng Panginoon. Kaya dyan sa Mount of Olives, in-identify ni Kristo yung planets na earth, movement of politics, economics, and religion. Di ba? Pinag-aralan natin yan, Mount of Olives. Politics, economics, and religion. Napakalinaw yan sa Matthew chapter 24. No?
Panoorin nyo yan kapatid, kasi iba yung sinabi ni Kristo sa ating naintindihan na nangyayari ngayon. Yung ating Matthew 24:14, napakalayo natin sa ating mga interpretation. Walang safety measure na in-interpret ang Matthew 24:14. Ang safety measures niyan, pag naintindihan ang Matthew 24:14, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world, so many couples and marriages will be preserved and protected. Pero dahil hindi naintindihan yan, wasak ang mga pamilya. Di ba? Alam niyo ba kung paano nawasak ang mga pamilya? Sa verse 24, chapter 24, verse 14 na yan. Panoorin niyo doon. So, identifications of the movement of His people. Yan, the parables of the 10 virgins. The movement of His people in the church, my beloved friends. So, dito natin napakalinaw ng Mount, River at Island, kapatid. Ito ang God's love story of redemption, the closing prescription. Kaya nga, river, yan kapatid, from the mount to the river, down to the sea. Pagtanay, susundan natin yan, you will become the salt of the earth. Kaya ang language nila parehas lang. Naubusan ako ng tubig, so maubusan na rin ako, tapusin na rin natin to. Movement of Christ coming. Sinabi diyan sa river, Hiddekel, time of tribulation. Sa Matthew, sa Mount of Olives, great tribulation. Pagdating sa Revelation 7:14, great tribulation. Sipin mo yan. Parehas na sila ng language. Descriptive time, kapatid. Ano pa? Sa river, Daniel 11:44, tidings out of the east. Sa Matthew, sa Mount of Olives, out of the east. It's the coming of the sun. Sa island, Revelation 7:2, ascending from the east. Grabe. The same. Magulat nga ka. You will be wonder. You will be amazed of God's mercy to us. Mercy ito, grasya ito, para matid tayo sa tama na mga mensahe. Life, policy, great signs and wonders. Wine. Ano yung policy? Life. Ano yung signs? For life. Healing for life. Wine for life. Grabe. Kaya nga, sa lamb's instructions we need to follow. Sa river, all countries. Sa mount, all nations. Sa island, all nations. Kasi si Kristo lang ang nagsabi sa isang panahon. Ating panahon. Ano yung ating panahon? Globalization. Ano yung globalization? Movement of Christ coming na, kapatid. Ang tawag ni Sister White niyan, footsteps of an approaching God, my beloved friends. These are footsteps of an approaching God. So kahit anong relihiyon natin ngayon, kapatid, ang importante, siguruhin mo, kung may paniwala tayo na may Panginoong Diyos na naglalang, ibig sabihin, kung nilalang tayo ng pag-ibig, nilalang tayo sa eternidad, hindi niya gusto na manatili tayo na magkaroon ng sakit at kamatayan. Kasi nang nilalang tayo ng Panginoon, He wants us eternity. Ibig sabihin, Christ wants us to be with Him for eternity. Kaya yun ang sinabi niya sa John 14:1-3. Let not your heart be troubled. You believe in God. In my Father's house are many mansions. If it were not so, if I go and prepare a place, I will come again and receive you unto me. For where I am, there you may be also. Ganda, grabe. So sa ating mga kapatid, sama-samahin natin ito, ma-pastor man, ma-ministers, ma-presidente, ma-director, para sama-sama tayo, mga evangelist sa TV. Kaya nga, in-encourage ko, nagkausap na kami ng iba na tulungan natin ito. Tulungan natin para yung mensahe ni Kristo sa tamang panahon. Sa lahat, sa Facebook, sa YouTube, paano tayo maging socially relevant according to the Bible? By prescribing Christ. Ano yung prescribe ni Kristo? Ano yung binibigkas ni Kristo ng mga lingwahe? It's all about globalization. It's all about the women. It's all about these things, mga kapatid. It's all about policy. Kasi itong sinasabi ni Kristo.
Kung ano-ano siya, maganda naman ang mga mensahe natin, kapatid, yan. Pero chorus yan at saka first stanza na yan. We have to pay respect, due respect, sa mga tinatasa ni Kristo at inanoint ni Kristo na mga nagsirmo, nag-evangelize. You have to pay respect to the desire of ages, the great controversy that has come to the doors and homes of these people around. Na mayroon na yung mensahe na yan. Ang importante sa generation ngayon, sa kahit sinong relihiyon, masabadista, maprotestante, masaksi ni Jehovah, makatoliko, yung mapanghawakan natin, yung closing instruction ni Kristo, yung closing engagement niya. Ano yung closing engagement niya? Siya mismo, physical na bumaba, para i-prescribe niya na ito ang movement ng kanyang pagdating. Kasi kung movement niya, ibig sabihin, makapaghanda tayo. Kaya nga doon natin nakikita nga, yung little horn, yung stand up, stand in, one is, napakalinaw na mga ano yan, na mga reality. So dito natin maintindihan itong mga last moving na mga dynamics, kapatid, na halos lahat na involved. Halos lahat tayo na involved. So we need, kaya nga ang Reformation, ulitin nyo, basahin nyo, i-type nyo sa cellphone. I-type nyo sa cellphone. Yung sinabi, revival and reformation. Anong ibig sabihin ni Sister White ng reformation? We have to change your ideas, concept, beliefs. Bakit mayroong changing sa reformation? Ending na tayo. Because we've been set up with so many beliefs that is not biblical and out in the mouth, wala sa lingway ni Kristo, kapatid. Kasi ang kaaway niya, gagayahin siya sa mga lingwahe niya at doon sa kanyang inimbento na mga theory, doon niya mapanghawakan ang karamihan. Kaya not 1 in 20 are prepared to meet Him. Purihin ang Panginoon because sinabi niya, Thy word, this word is a lamp unto our feet. At liwanag siya sa ating mga daan. The literary construction is perfect. The indicators were so perfect. Arrangement of words, the theme and the style, the figurative and the non-figurative languages are also very clear because that's God's grace to us. Yan ang grasya niya at yan ang mercy niya sa atin na in this one last final chance, we could prepare ourselves and make a decisive decisions. Just like what Sir Elias Balahay had made in his life. Kaya nagsishare na rin siya, kapatid. Shall we bow our heads for prayer? Our great God, loving Father in heaven, in thy throne of your grace, we have to thank you, Lord, for your message. We thank you for viewing your life, Lord Jesus Christ. As you delivered your message on the mount, as you passed by of the temple and delivered the heartening statement that woe unto his people. And as he delivered the closing prescriptions of the mount, to the river, and to the island, let that be, Lord, that the rest will understand. And thank you for these wonderful souls who have gone through watching and being with you, Lord, throughout the series from the very beginning up to now. And thank you for inspiring them and moving their hearts, Lord Holy Spirit, that for those who had newly come to the line, let them feel the importance to come back to the previous series, to the very starting series, until they reach what they have come up to tonight. Because thou art the God who arranged everything. Your message is the one that is being arranged by yourself. Ikaw mismo ang nag-arrange ng mensahe. Let it be, Lord, that we will follow your words by getting into the first service. Thank you, Lord Holy Spirit, for continually sealing the faith of all of us right now, giving us the comfort that we are the generation, the holy nation, to meet you at the clouds of heaven, not too long from now. In Christ's name we pray. Amen.